tatanggalin ko. Berto! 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 Ano? Silang dalawa nag-aaway? Oo! Hala! Sinong may gawa nito? Hindi pwede to! Pare Masong! Pare Masong! Anong ibig sabihin nun? Bakit walang tubig ang pananim ko, ha? Kalma lang, Berto. Naiintindihan mo naman siguro ako. Kailangan ko din ng tubig. Kailangan? Ako ba hindi? Mamamatay na yung palay ko sa ginagawa mo! Hindi naman kita inagawan, ah. Inuuna ko lang yung akin. Ganito na pala ngayon ang magpatubig? Nakita mo ako yung nauna, tapos ngayon sisingit ka? Hindi lang naman ikaw yung may kailangan. Ako din naman. Nung ginagawa namin tong pilapil, wala ka. Tapos ngayon, susulpot ka, magpapatubig? Ang galing mo din, ano? Kung makapagsalita ka naman, tumulong din naman ako, ah. At saan ka naman tumulong, Aber? Hindi, tatanggalin ko. Berto! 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 Subukan mong tanggalin yan! Sige, alisin mo. Kung hindi mo alisin, ako ang gagawa. Pare, tignan mo, nag-aaway na naman si Masong sa Berto. Matagal na nga siya hindi magkasundo sa patubig yan. Pare, tawagin mo si Kapitan, awatin ko sila. Sige. Sumusobra ka na! Tama na! Hindi mo man lang naisip na masisira ng palay ko? Hindi lang naman ikaw ang pwedeng gumamit dito, ah! Ano? Oo, sige. Mamaya na ako pupunta dyan sa barangay. Hop! Oh, bakit, Ben? Si Masong, asawa si Berto, nagkakawin sila dun. Nun! Ano? Ano yung sinasabi mo? Ang sabi ko, si Masong at saka si Berto, nag-aaway sila noon. Berto? Tsaka si Masong? Anong nangyari? Anong nangyari sa kanilang dalawa? Nag-aaway sila doon, Hap! Ano? Silang dalawa nag-aaway? Hap! Hala! Bitawan mo nga ako. Dinintay mo muna sana akong matapos. Hindi ko alam kung nasaan yung isip mo. Alam mong kailangan ko ng patubig sa palay ko. Tapos ngayon, kukunin mo na lang ng biglaan. Nagpaalam ka man lang sana. Alam ko bang nagpapatubig ka din? Libre naman to para sa lahat, ah. Oo nga, para sa lahat. Ang nais ko lang naman, mapatawigan lang naman sana yung palay ko. Andun sila, Hap! Eh, kunting tubig lang naman yung hinihingi ko, ah. Ano ba yan? Masong, Berto? Hindi ba kayo nahihiya? Ang tatandaan nyo na. Nakikita kayo ng mga kabarangay natin. Para patubig lang, nag-aaway pa kayo. Ginawa ito para sa lahat. Hindi para sa iisang tao lang. Kung ganyan rin lang kayo, bilang nasasakupan ko, irespeto nyo naman sana ang aking proyekto. Dahil ito, para sa lahat. Dapat nga maging masaya kayo. Dahil may proyekto tayong mga ganito na makakatulong para sa ating pamumuhay. Kung gusto nyo, ipasara na lang natin ito para pare-parehas tayong malugi at magutom. Ano sa tingin mo, Berto?
Hindi po, Kap. Ano, Masong? Hindi rin po, Kap. Isipin nyo naman. Marami din kayong gumagamit nito. Hindi lang kayo. Kaya kung pwede, pangalagaan nyo ang proyektong ito. Opo, Kap. Sige, magbigayan kayo ng kapatawaran sa isa't isa. Berto, pasensya ka na sa nagawa ko sa'yo. Hindi ko naisip na masasaktan ka pala sa nagawa kong pagkuha ng tubig. Pasensya ka na din, Masong. Hindi ko sinasadyang magalit sa'yo ng ganon. Sana mapatawad mo rin ako. Salamat sa inyong dalawa sa pag-iintindi nyo. Sana sa susunod, hindi na mauulit ito. Opo, Kapitan. Hindi na po maulit ito. Pangako, Kap, hindi na po maulit ang nangyaring ito. Salamat naman kung ganun. Kaya nga pala, may babalita ako sa inyo. Ano po yun, Kap? May libre palang abonong ibibigay ang barangay. Talaga po? Nako, malaking tulong po yan para sa aming magsasaka. Kaya inaanyayahan ko kayong dumalo at kunin ang abono. Ano, tara na? Sige po, Kap. Sige, Kap! Ayos, pare. Pasensya ka na. Tara. Hindi kaya mga pagdalo sa atin. Nakikinis eh. Una yung boy. Nagkinis mo't yung nagkintamati ka din naman. Kaya gumagamit tamit ha. Ito ni, GR4 Extreme Degree Sir. Mahit nga pangikat ti ko ata, ti tumangkin nga grasa. Mabalik mo lang dilugan ko ha. Nagdalos ni. Mamaya nagsilingain. Nay, Mahit ah. Alam na nagdalos sa kadena na ni. may cut pa iso nay. Kulang ata, ibabad mo lang ti 3 minutes to 5 minutes. Sama ko kuskusin. May cut no kan. Alam ni, nagdalos ni. Terus ka pa iso nay. Kapag kanino motor ato? Kanyak ah. Kaya motor mo ay. Pahatak ko na kung pagbayad ko. Sayang ay. Nagkalas mo na din sukat mo. Di ba alay, basta tumaray. Sa bagay ah. Oh, nagkinis yun, nagsilingin na eh. Kung pa makita mo lang is nakadagrasa na ah. Kita man eh. Pagagatangan nga ikasta. Di TikTok, Lazada, Shopee, da. Mabalin ng gurdura may salang. Balay, basta pagbayad mo. Gurdura ito mga raw ta gamitin mo di ka dinak. GR4 degree sir. Oh, Kita mo na eh. Magmayat buya na yan. Dalos ni. nagkinis ka rin na eh.